Hi guys! For today's video, i-share ko sa inyo kung paano maglinis ng washing machine. Ayan na guys. Ngayon, ipakita ko sa inyo kung paano maglilinis ng washing machine na Bosch ang brand ng aming washing machine. Ayan. I-start mo lang. Ngayon, i-twist mo yan siya sa patungong drum lid. Ayan na. Pagkatapos mong naset yan, at ngayon naman lalagyan natin siya ng Dettol. Pero, optional lang po siya. Kung depende na sa inyo kung gusto nyong maglagay, pwede naman hindi. Pero sa akin kasi, mas maganda yung lalagyan ng Dettol para pang disinfectant sa ilalim ng washing machine. May isi-share pa ako sa inyo guys, wag na wag nyong lalagyan siya ng sabon dahil sobrang init po ng tubig, 90 degrees po ang init ng tubig, kaya kung sabon ang ilagay nyo, magbabubbles talaga yan siya. Nung one time nga, nilagyan ko siya ng sabon, oh Diyos ko, ang bubbles lumalabas na dyan sa gilidan niya. Takot na takot ako nun. Kaya, pero hinahayaan ko lang siya hanggang matapos ba. Pero ang kaba ko that time, di ko ma-explain. Ang tawag niyan para mahulog lahat yung bakit wala na akong boses nito. Para mahulog lahat ng tubig dito. Kasi ito, ang sobrang laki. Kaya, buksan mo to. Ayan. Hindi ko na mabuksan dahil ang isang kamay ko hawak ng cellphone. Ano bang gagawin ko? Ayan, nabuksan na po. Ayan, maraming pong tubig na marurumi. Sampay ka na? Yan. Bagong naglaba po yung kasama ko. Kaya, ito, nilinisan ko na. Naka-drum clean na kasi ito kahapon pa. Ayan. Wala na bang tubig na lumalabas? Yan, okay na yan siya kasi wala nang tubig na lumalabas. Ngayon, ibalik mo na naman yung lock niya. Yan. Ibalik. Ayun. Tapos, magkuha po kayo ng pamunas. Ayan. Ayan, dito na naman tayo sa pagbukas ng ito. Marami pa po yung tubig na lumalabas, kaya ginagawa ko, nilalagyan ko yan dyan ng pamunas. Ayan. Tapos, i-twist mo lang pa right. Ayan. Tingnan nyo, marami pang tubig na lumalabas dyan. Minsan, kung aabot to ng 2 buwan na hindi ko nililinisan, marami pa pong maruming bagay dyan na lumalabas ngayon. Kasi ang ginagawa ko para hindi masyadong marumi, every 1 month ko siyang nililinisan. Yan. Punasan mo na lang yan sa gilid-gilid para palaging bago yung washing machine ng amo nyo. Yan. O ito, brushan mo na lang. Naka-brush ko lang kasi ito, kaya kinuha ko lang yung mga madulumi. Nire-wrench ko na lang. Minsan nga, yung umaabot ka ng ilang buwan na hindi na nalilinisan, super ang baho dito. Ito, sobrang baho. Kaya, gagawin nyo, i-1 month nyo na lang ang paglinis para iwas mas mabaho. Ayan, takpan mo na naman ulit.
ibalik mo lang ganito. Ito po, may end po siya dyan. Yan. Tapos, kung feel mo na napasok mo na, ibalik mo na. Yan. Thank you for watching. Sa susunod, tuturuan ko na naman kayo kung paano maglinis nito. Ano yan siya? Dryer. Okay, bye. Thank you for watching, guys.